Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, June 23. Mga kumpanya ng langis ang ayon sa staggered implementation na nakaambang na oil price hike. Back to basics sa police ops, panawagan ng bagong hepe ng Police Regional Office 3 sa Kapulisan. Mga kwento ng pagkain Kapampangan, binigyang buhay ng young filmmakers sa Cuisinema. Sama-samang pag-unlad ng consumer, merchants at partners, layunin ng Grappy Age Super Takbo 2025. At alamin ng Change Modern Sedan A6 na smart na mura pa. Sumang-ayon ang mga kumpanya ng langis sa panawagan ng Department of Energy o DOE na ipatupad ang staggered o paunti-unting pagpataw ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ngayong linggo. Paano mo na ito upang hindi mabigla ng sobra ang mga consumer o pangkaraniwang mamamayan sa nakaamba o biglang pagtaas ng presyo ng mga ito. Ngayong Lunes, June 23, hinikayat ng DOE ang downstream oil industry sa bansa na ayusin ang implementation scheme nito, kung saan inaasahan ng ahensya na makapagsusumiti sila ng plano hanggang ngayong gabi. Sabay nito, hinimok din ng Energy Department ang ilang kumpanya na palawakin ang pagbibigay ng fuel discounts para sa transport sector bilang bahagi ng pagtulong sa mga pinakaapektadong sektor. Matatandang inanunsyo ng DOE nitong Biyernes, June 20, na tataas ng 2 pesos and 50 cents hanggang 4 pesos and 80 cents ang oil products sa bansa. Bunsod mo na ito ng patuloy na sigalota sa pagitan ng mga bansang Israel at Iran. Sa ibang balita, sa kanyang panunumpa bilang bagong hepe ng PRO3, tiniyak ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. na ipaiiral ang back to basics na prinsipyo sa police operational procedures upang mapabuti ang serbisyo at seguridad sa Central Luzon. Ang balitang yan, tinutukan ni Lizen Morten. Opisyal nang nanumpa si Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office 3 nitong Lunes, June 23. Isang turnover ceremony ang isinagawa sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga, para sa kanyang formal na pagkakadestino sa Central Luzon. Kasunod ng kanyang panunumpa, iginiit ni Peñones ang kahalagahan ng pagsunod sa Police Operational Procedure, bagay na mahigpit umano niyang ipapatupad sa kanyang liderato. Pinaka-importante kasi, ma-instill uli natin sa kapulisan natin na ang pagiging pulis, lahat na ginagawa ng pulis ay nakasulat sa Police Operational Procedure. And yung lahat na pulis natin, kung susundin lang yung provisions ng Police Operational Procedures, I'm sure hindi tayo magkakamali. Nakasulat na po, lahat na trabaho ng pulis nandoon na. Dagdag pa ni Peñones, nararapat lamang na muling pagtibay ng mga pulis ang pag-unawa at pagsunod sa mismong gabay na itinakda ng PNP. Sabi ko nga, we will go back to basic and i-reiterate uli natin na dapat bilang police master natin kung ano ang nasusulat, ano mga provisions ng Police Operational Procedure. Samantala, ipinaalam din ng bagong hepe ang planong ituon ng pansin sa mga low-lying areas sa Pampanga, kaugnay ng pagpapatupad ng 5-minute response directive ng PNP. Batid niyang hamon ang kakulangan sa mobility assets ng rehiyon, partikular sa mga lugar na madalas bahain at may limitadong access sa mga sasakyang panlupa. Pagdating kasi sa 5-minute response, maraming aspeto. Unang-una, number 1, dapat maayos yung komunikasyon. Pangalawa, maayos yung mga mobility assets natin. Dito sa Pampanga naman, yan ang i-introduce uli natin dahil karamihan may mga mabababang lugar na kung saan kailangan natin mag-employ
or deploy ng mga rubber boats or bangka to see to it na yung talagang panawagan ng ating tao sa 911 maibigay natin. Sisimulan ng assessment sa mga lugar na may access challenges at inventaryo ng kanilang mobile units upang matiyak ang epektibong police response sa buong rehiyon. Bago italaga sa PRO 3, nagsilbing direktor ng Northern Police District sa NCR si Peñones. Pinalitan niya si Police Brigadier General Gene Fajardo na itatalaga naman bilang PNP Directorate for Comptrollership sa Camp Crame. Lizan Morten, CLTV 36 News. Samantala, nasabat ng mga otoridad ang humigit kumulang 1.5 na tonelada ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 10.2 billion pesos mula sa isang fishing vessel sa karagatan ng Zambales pasado hating gabi nitong Biyernes, June 20. Ayon sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, sakay ng naturang bangka isang Chinese-Malaysian national na pinaniniwala ang kasapi ng Samgor International Crime Syndicate. Ang grupo ay isang kilalang drug cartel na responsable umano sa floating shabu operation sa coastal areas ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Cagayan. Isinagawa ang operasyon sa tulong ng Philippine Navy Northern Luzon Naval Command, PNP Drug Enforcement Group at Police Regional Office 3. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, ginawa ang tangkang pagpupuslit sa gabi para makaiwas sa mga otoridad. Patuloy ngayon ang investigasyon sa lokal na may-ari ng bangka na posibleng sangkot sa krimen. Tiniyak naman ng mga kinaukulan na mas paigtingin pa ang pagbabantay sa mga baybayin upang hindi ito gawing entry o exit point ng mga sindikatong nagtutulak ng iligal na droga sa bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nakatanggap ng mga titulo ng lupa ang nasa 41 residente mula sa lalawigan ng Aurora, Tarlac at Zambales sa isinagawang serbisyo fair ng Department of Environment and Natural Resources o DNR bilang bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Environment Month. Kabilang sa mga pinamahagi ang mga agricultural at residential free patents na may kabuuang lawak na 191,000 hectares. Lain na programa na mabigyan ng land or legal land ownership ang mga kwalipikadong benepisyaryo. Ayon kay DNR Regional Executive Director Ralph Pablo, mahalaga ang pagkakaroon ng sariling lupa sa pagpapalakas ng tiwala ng mamamayan na linangin ang kanilang ari-arian. Nakakatulong din umano ito sa paglago ng ekonomiya at sa mas responsableng paggamit ng kalikasan. Ang naturang serbisyo fair ay dinaos sa 7 lalawigan sa Central Luzon sa pamamagitan ng provincial at community offices ng DENR. Samantala, inilabas ng Korte Suprema ang opisyal na listahan ng mga Local Testing Center o LTC para sa isasagawang 2025 bar examination. Batay ito sa Bar Bulletin No. 3 na pirmado ni Associate Justice Amy Lazaro Javier, chairperson ng 2025 bar exams itong Biyernes, June 20. May kabuuang 14 na LTCs mula sa iba't ibang panig ng bansa ang napili na target na gawing mas accessible ang examination ngayong taon para sa mga aplikante. Base sa bulletin, makikita ng mga kukuha ng exam ang kanilang final testing center assignment sa kani-kanilang barista account sa Martes, June 24. Paalala naman ng Bar Chair Office na hindi otomatiko maibibigay ang unang venue choice ng mga aplikante dahil limitado ang slot sa bawat testing center. Isinaalang-alang din ang kanilang second at third options kung kinakailangan. Samantala, nakumpiska ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang tinatayang 6.5 million pesos na halaga ng umunoy mga illegal na droga or liquefied petroleum gas o LPG sa isinagawang operasyon sa isang refilling plant sa Barangay Cuayan, Angeles City nitong June 17, 2025. Naaresto ng mga operatibang dalawang sospek na sina Anthony at Ruel na nahuling pinupuno mga Regasco LPG tank nang walang pahintulot ng may-ari at pinapipinturuhan pa ng umuno ito na upang maitago ang orihinal na tatak. Kabilang sa mga nakumpiska ang LPG storage at lorry tanks, weighing scale, refilling equipment, LPG cylinders at mga resibo. Naharap ngayon ng mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 623, an act to regulate the use of duly stamped or marked bottles, boxes, casks, kegs, barrels, and other similar containers at RA 8293, Intellectual Property Code of the Philippines. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Lubos ang pasasalamat ni Senator-elect Kiko Pangilinan sa tiwala ng mga taga Central Luzon sa kanyang pagkakahalal sa Senado. Sa kanyang pag-upo sa tungkulin, uunahin raw niya ang mga pinangakong programa partikular na sa food security. Magbabalita si Jody Mercado. Naniniwala si Senator-elect Kiko Pangilinan na malaki ang naiambag ng Central Luzon sa kanyang pagkakapanalo bilang miyembro ng Senado. Sa naging resulta ng national and local elections, pumakatlo si Pangilinan sa Tarlac, ika-4 sa Bulacan, pang-5 sa Pampanga, pang-7 sa Zambales, rank 8 sa Nueva Ecija at 11 sa Aurora. Nakita naman nila yung ating track record, kaya palagay ko yun ang isang malaking dahilan. Yung clean record natin at yung ating mensahe ng food security at suporta sa agrikultura. Hindi tayo lumayuro. We just focused on that. And I think nakita naman ng taga Central Luzon yun at kaya tayo sinuportahan. Yung maibalik halimbawa ang dangal ng Senado, matugunan ka agad itong problema ng mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin, yung hanap buhay at trabaho. At itong tapat na pamamahala, I think that is also one reason bakit kami ay talagang hindi lamang nanalo, kundi nanalo ng malaki. No? Ayon pa kay Pangilinan, ang kanyang pagkapanalo ay patunay na tuloy-tuloy ang kanilang krusada na sinimulan noong 2022. Noong 2022, nung hindi natin naabot yung layunin na may panalo ang aming Lenny Kiko na kandidatura, nagpupunla, sabi ko. Hindi ibig sabihin anihan na. No? May panahon na magpunla, may panahon na nagtatanim, may panahon na mag-aani. At dahil dun sa amazing outpouring ng suporta, yung inspiring na volunteerism na naganap noong 2022, sabi ko, hindi pa tayo tapos. At ito na nga, ang ikalawang yugto. May mga aral din umano silang natutunan noong 2022 elections na kanilang tinutukan sa pangangampanya. Natuto rin kami sa 2022 na hindi dapat 6 months before nung eleksyon tsaka ka magdidesisyon. Kailangan talagang paghandaan. So, because of that, mas klaro yung messaging namin. Pangalawa, focused. Diba? May nagtanong sa akin sadyahan nyo bang iniwasan yung issue ng impeachment? Sadyahan nyo bang iniwasan yung issue ng ICC? Sabi ko, hindi. Sadyahan namin tinutukan yung aming mensahe. Hindi kami lumihis dun. Dahil yun ang daing ng taong bayan. Food security, mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin. At kailangan itong mapababa. So, at si Bam naman, trabaho. Dahil yun din ang daing ng ating mga kababayan. Malaki rin anya ang suporta ng mga LGU, gayon din ng kanyang pamilya sa pangangalap ng boto. In my 20 years sa Senate, marami tayong natulungan ng mga local officials. Hindi tulad ng previous elections na taken for granted. Talagang ito, 3 years, pinupuntahan talaga namin. Tapos tinatawagan, kinakausap. Pati si Frankie sumulat ng letter sa mga mayor. And then, tama, yung pamilya. Yan naman ang turo ng tatang kong Kapampangan. Na ang pamilya dapat nagtutulungan. Siyam kaming magkakapatid Kaya sa isang araw, yung isa kong kapatid nasa Vigan, Ilocos. Isang araw lang yun, yung isa nasa Basilan. Yung isa naman nasa Davao. Yung isa naman nasa Antique. All in the same day. Di ba? Dahil talagang at direktang kumukontak sa local officials, mahalaga yun. Dahil laging din sinasabi ng ating mga kababayan ang binigyan sila ng importansya, pinuntahan sila. Asahan raw na hindi niya bibiguin ang tiwalang ibinigay ng mahigit 15 milyong Pilipino na pinili siyang maging bahagi ng Senado. Sa ating kalugurang kong kabalin, sa Pampanga at sa ating mga kababayan sa Central Luzon, dakal pong salamat, maraming salamat. Agyaman na kapo, thank you sa inyong suporta. Hindi tayo mananalo kung hindi dahil sa naging suporta ninyo.
Isusukli natin ang inyong naging tiwala sa tapat, totoo na panunungkulan at tutugunan ang problema ng agrikultura. From the bottom of my heart, thank you. Nagtiwala ako sa inyong suporta, ako rin, at kayo po ay talagang isinukli yung ating naging pangangampanya sa inyong suporta sa pagboboto sa atin. Dakal pong salamat. Maraming salamat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, may mahalagang papel ang mga barangay tanod sa pagtitiyak ng ligtas na kapaligiran sa mga paaralan ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Bukod sa paggabay nila sa mga estudyante sa pagtawid sa pedestrian lanes, sila rin ang namamahala sa trapiko, nagmamasid sa entry points at nagbibigay suporta upang mas mapanatag ang mga magulang at guro. Ayon sa DILG, ang mga gawain ito ang nagpapaalala na ang kaligtasan sa eskwelahan ay nagsisimula sa barangay level. Patunay rin ito na nakatuwang ng Philippine National Police o PNP at Department of Education o DepEd ang mga barangay tanod. Kaugnay nito, hinihikayat ng DILG ang mga LGU na ipagpatuloy ang pag-invest sa kakayahan ng mga tanod at bigyan sila ng equipment gaya ng radyo, vest at standard training. Pista ng sining, kultura at pagkain ang nilunsad ng Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga o ACTOP sa kauna-unahang short film competition na pinamagatang Quiz Cinema. Sa temang Kapampangan, Heirloom Dishes and Delicacies, nagningning ang talento ng mga student filmmakers mula sa iba't ibang universidad sa Pampanga. Panoorin ang ulat ni MC Galang. Kapampangan Heirloom Recipes. Yan ang sentro ng mga istoryang tampok sa kusinima. Ang kauna-unahang short film festival na inorganisa ng Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga o ACTOP. Ginanap ito nitong Biyernes, June 20, sa SM Downtown, City of San Fernando, Pampanga, kung saan ipinamalas ng mga student filmmakers mula sa iba't ibang universidad sa lalawigan ang kanilang husay sa pagsasadula ng mayamang kultura ng pagkaing Kapampangan sa pamamagitan ng pelikula. Gamit ang malikhaing storytelling, pinatawa, pinaiyak, pinakilig at pinahanga ng student filmmakers ang mga manonood sa kanilang mga obra. Lumahok sa festival ang mga mag-aaral mula sa Angeles University Foundation, City College of Angeles, Don Honorio Ventura State University, Guagua National College, Holy Angel University, National University Clark, Our Lady of Fatima University Pampanga at Pampanga State Agricultural University. Ayon kay Provincial Tourism Officer Mike Castañeda, dahil sa ipinamalas na husay ng mga kalahok, plano nilang palawakin ang kompetisyon sa susunod na taon. Next year, buri miyang gawan mas marakalaring makapakyabe. I-open miya adong categories. One for the academic category or student category and one for professional category. Layunin daw ng festival na gamitin ang sining ng pelikula bilang plataforma upang mapanatili, maipagmalaki at maipasa sa susunod na henerasyon ang mga kwento sa likod ng mga paboritong putahe ng mga Kapampangan. Kaugnay nito, plano raw ng ACTOP na i-welcome ang mga non-Kapampangan young professionals na naisip ipakita ang yaman ng pagkaing Kapampangan sa pamamagitan ng pelikula. Kahit ang professional categories agkatantala, ren young filmmakers alimu Kapampangan outside Pampanga para makapakyabela ken kaya katamong activity nga ini nanunukan akakit taya kapag ipakinabang niya bang lakwas taya pong promote in kaya katamo at preserve and conserve in kaya katamong identity in kultura in kasalesayan ang in kaya katamong kalalangan kay di keng probinsyang Kapampangan. Proud moment din para kay Castañeda ang naging resulta ng 8 short film entries na tumalakay sa kultura gamit ang pagkain bilang puso ng bawat kwento.
Sobra kaya po kasaya. Akatula, kami po rin may kapanalbe, kareng 8 short film entries areni. Uling ikit mi nung makanala po kagaling. Dening kaya katang estudyante, rening young filmmakers. Nung makanano de po telete, ing ikwada pong Kapampangan heirloom dish o delicacy, kareng-karelang kwento. May kapag-indak kami, may lungkot kami, kimiyak kami, may saya kami, may tula kami, kareng kwento da. Samantala, ayon kay Jewel Gomez, director ng short film na Kulkul mula sa Holy Angel University, isang magandang avenue ang kusinima para sa kapwa niya kabataan. Actually po, it's such an honor to be given an opportunity to represent Pampanga, to represent the tourism of our region. But ayun nga po, with this Kusinima, it is a very nice campaign po kasi it speaks for our culinary tradition. It speaks for our culture. And so feeling ko we should not stop doing these kinds of events. Binigyang diin rin ni Lawrence Sagun, isang student producer ng kaparehong film na sa pamamagitan ng likhang sining, nakikilala rin ang mga aspiring filmmakers sa Pampanga. It's a good initiative in promoting Pampanga, especially it's a nice touch na gumamit po tayo ng films in producing, in showcasing not just the culinary side or the cuisine, but also the filmmakers itself in sa Pampanga. Malaki rin ang pasasalamat ng mga rising filmmakers sa mga taong nasa likod ng produksyon upang maisakatuparan ang kanilang obra. Ang dami pong mga people na tumulong sa amin just so that we can produce this film. Starting from our organization, the Holy Angel University, the BA Communication Program, but not just that, the Magalang mismo po, yung Magalang Municipality po, ang dami pong nilang tinulong sa amin. Yung mga people po ng Magalang, sila Sir Louie, with their help po, nagkaroon po kami ng product na film. Bilang pagtatapos ng matagumpay na Kusinima Film Festival, muling magtitipon ang mga kalahok sa awards night na gaganapin sa darating na Biyernes, June 27 sa Kingsborough International Convention Center. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, sa kabila ng kawalan ng legal na pagkilala sa Pilipinas, nagawa ng isang Kapampangan gay couple ang magpakasal sa Amerika via online. Ngayong Pride Month, panawagan nilang pagkilala sa civil union ng LGBTQIA+ couple sa bansa. Magbabalita si Lizen Morten. Ng batas ng Estados Unidos, legal ng mag-asawa sina Joren at Mark na kapwa mga taga City of San Fernando, Pampanga. Ikinasal sila online ng isang judge mula sa State of Utah noong June 6. Para sa mag-asawa, hindi lang ito tungkol sa pagmamahalan, kundi isang hakbang para sa mas malalim na layunin para sa mga kagaya nilang LGBTQ couple. As LGBTQIA member, kaya ko lang din talagang napagdesisyonan na ikasal is para iparamdam din sa community na hindi lang naman yung straight na babae at lalaking pwedeng magsabi ng terminong asawa sa tulad namin, no? Kaya ginusto kong i-push yung kasal namin kahit sa ibang bansa lang siya i-acknowledge. Maliban sa seremonya, mahalaga rin daw para sa kanila ang legal na benepisyong kaakibat ng kasal. Yung sa medical insurance, sa company ko, since we're couple, yung insurance ko, pwede ko siyang i-share sa kanya. Paglilinaw ng mag-asawa, hindi holy union o kasalang simbahan ang kanilang habol. Bagkus, isang pagsasama na may legal na proteksyon mula sa gobyerno. Gobyerno talaga dapat nang magbigay ng tamang proteksyon sa amin. And then, civil union it is because we respect the religion. And siyempre ako, Sagrado Katoliko talaga ako. Kaya I really respect yung mga hindi talaga dapat na, kumbaga parang hindi namin dapat kunin or hingin. Bagamat hindi naging madali ang naging desisyon ng mag-asawa, nagpapasalamat sila sa suporta ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Isang apoy ng pag-asa at lakas para sa mga kagaya nilang miyembro ng minorya. Mas
kumapal or dumagdag yung respeto na natatanggap namin kasi hindi na lamang yung traditional na parang magkasama lang kayo sa bahay. But this time, it is because of the document that we have, yung respeto bilang mag-asawa, binibigay sa amin ng family namin, ng mga kaibigan namin. Ngunit sa Pilipinas, hindi pa rin kinikilala ng batas ang kasal ng parehong kasarian. Ayon sa True Colors Coalition, ang political LGBTQ organization ng grupong Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o KPD, isa itong malinaw na anyo ng diskriminasyon. Ang hirap naman ng ganun yung pagpaplano mo, di ba? Ang hirap na ang kasama sa pagtansya mo ng future mo, yung saan ka may pagkilala sa iyo, saan may identity mo. Hindi lang sa identity mo, kung hindi doon sa anong karapatan na meron ka dapat. Habang abala ang marami sa pagdiriwang ng Pride Month sa iba't ibang bahagi ng bansa, iginiit ng grupo na hindi pa rin batid ng nakararami lalo na ang pamahalaan ang tunay na kahulugan ng pagkakapantay-pantay. Hanggang ngayon, walang malaking significant na change doon sa sitwasyon ng ating komunidad. Lalo na sa usapin noong discrimination, recognition of our sexual orientation and gender identity, and even the recognition of the rights that we have. Sa kabila ng mga limitasyon, umaasa pa rin sina Joren at Mark na mababago rin ang takbo ng batas sa Pilipinas para sa LGBTQ community. And I do hope for a better Philippines na kasi kaya naman sa ibang lugar, why not we try it here? Wala naman tayong inaapakang mga tao. We're just living our lives. Bakit tayo nasusuppress? Pero yeah, we should go out and celebrate ourselves. Kahit papaano, wagi pa rin daw sina Joren at Mark sa nakamit nilang pagkilala at karapatan, bagamat iginawad lamang ito mula sa batas ng banyagang bansa. Para sa kanilang hanay, patuloy ang panawagan para sa isang sistemang may tunay na pagkilala sa karapatang pantao ng lahat, anuman ang kasarian o pagkakakilanlan. Kailangan pangarapin natin yung isang lipunan na hindi naninino, na walang paninino, lalo na pagdating sa karapatan ng bawat isang bahagi ng lipunan. Kasi dapat pantay-pantay tayo, di ba? Pantay-pantay tayo dapat doon sa na-enjoy natin. Pantay-pantay tayo doon sa ang mga nararanasan natin, lalo na sa pagkilala sa ating karapatan. Kasi non-negotiable yung mga karapatan natin. Lizan Morten, CLTV 36 News. Nagtipon-tipon ng mga Kapampangan sa Angeles City nitong weekend para sa Pinanari 2025. Isang 2-day celebration ng mga Kapampangan startup businesses at ang makulay na kultura ng queer community. Balikan ang mga naging kaganapan sa report ni MC Gala. Makulay, masaya at malaya. Ito ang ipinagdiriwang ng Pinanari 2025 dito sa Angeles City, Pampanga. 2 araw na selebrasyon na nagbibigay din sa pagmamahal at respeto sa kasarian at kultura. Sa Pinanari 2025, hindi lamang ipinagdiwang ang Pride Month, kundi tampok din ang mga local startup businesses mula sa Pampanga na lalo pang nagpasigla sa event na ginanap nitong June 21 to 22 sa Angeles City, Pampanga. Ayon kay Ivan Ralph Lansangan, Project Chairman ng Pinanari at miyembro ng Junior Chamber International o JCI Angeles Colyat Chapter, layunin ng selebrasyon na ipagmalaki hindi lamang ang makulay na buhay ng queer community, kundi pati na rin ang galing ng mga Kapampangan sa larangan ng pagluluto at negosyo. Ang celebration naman po ng Pampanga Taste Fest is yung mga startup businesses po natin na taga Pampanga, mga Kapampangan businesses na nag-start pa lang tapos gusto nilang mapakilala ang kanilang products and services sa ating community. This is one way for them to jumpstart their business, their food business, or pwede ring non-food business, to gain a head start sa ating market. Dagdag pa ni Lansangan, dinayo rin ng mga iba't ibang lahi ang naturang event upang maranasan mismo ang pagkain,
kultura at pakikisalamuha na sumasalamin sa diversity and inclusivity ng lalawigan. On the tourism side naman, kasi pag tourism naman ang pinag-uusapan natin, hindi lang naman mga landmarks, hindi lang na mga tourist spots ang pinupuntahan ng mga, mga visitors from other places sa isang lugar. Pwede rin nilang puntahan dito kung ano ang pagkain dito, ano ang kultura dito. Pinupuntahan din na dito ang mga tao kung paano sila makisalamuha para ma-experience din nila yon. Para sa susunod na taon, plano ng organisasyon na mas palawakin ang saklaw ng Pinanari upang makilala ito sa mas maraming lugar sa Pampanga. Yun ang target natin for 2025, visibility. For 2026 naman, ang target natin is more reach. And we want to reach those talagang mga communities or organizations na kabilang sa LGBTQI+. And of course, syempre, we are still partnering with more corporations because we have these same goals. We have these same core values na ini-instill natin sa ating mga sarili. Kaya that's why we, join in one to support Pride talaga. Dahil sa taglay na creativity ng mga Kapampangan, tiwala rin daw si Lansangan na mas marami pang negosyante ang makikilahok sa Pinanari 2026. Kaugnay nito, hinikayat nila ang lahat na abangan ang mas level up na selebrasyon sa susunod na taon. And for Pampanga Taste Fest 2026, I think na ang aabangan po natin for next year, syempre ay mas makakatuklas pa tayo ng mga bagong merchants of food and non-food because Kapampangans, they are really, really creative when it comes to food. Kaya nila mag-experiment at ang experiment nila never fails. Ayun, so abangan natin next year, Pampanga Taste Fest 2026, much more level up po tayo. MC Galang, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para sa ulat panahon, alamin natin kay Rainier Agas, weather specialist ng Clark Synoptic at Airport Station. Narito na po magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, June 23, 2025. Meron po tayong mga binabantayang sama ng panahon, tulad po ni Tropical Storm Sepat sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at kaninang alas 3 ng tanghali ito ay namataan sa layong 2,315 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. May lakas po ng hangin na umaabot sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 80 kilometers per hour. Gumagalaw ito pa north-northwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. Wala naman po itong direktang epekto sa ating bansa.
Samantala, meron din po tayong binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at kaninang alas 3 din ng tanghali, ito ay namatayaan sa layong 185 kilometers west ng QB Point, Subic Bay International Airport. Southwest monsoon din po ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas, Mindanao at natitirang bahagi ng Central Luzon. Aasahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Zambales at Batahan dahil po yan sa low pressure area. Maulap na kalangitan din na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito naman sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Barm, Pangasinan, Negros Occidental at natitirang bahagi ng Central Luzon dahil naman po yan sa Southwest Monsoon. Pinapalalahanan po ang mga mayan sa nabanggit na lugar na mag-ingat sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kung minsang mga malalakas na mga pag-ulan. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil po yan sa localized thunderstorms. Sa titirang bahagi ng ating bansa, ganun din po, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang din po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman din po sa hanging habagat. Pinapalalahanan pa rin po ating mga kababayan na mag-ingat sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Ringer Agas, nag-uulat. Samantala, napuno ng sigla at diwa ng pagkakaisa ang kauna-unahang Grab Super Takbo 2025 sa Pampanga. Tampok sa event ang hangarin ng Grab na isulong ang sabay-sabay na pag-unlad ng kanilang drivers, merchants at consumers sa buong bansa. Magbabalita si Ashley Punzal. Mula beginner-friendly 3-kilometer run hanggang sa solid 21-kilometer run, libo-libong Grab community members ang nakiisa sa Grab Super Takbo 2025 sa Clark. Isang event na hindi lang para sa fitness, kundi para rin sa pag-unlad ng kabuhayan at komunidad. Maagang nagtipon ang mahigit 3,000 runners para sa first leg ng napakasigla at makabuluhang fun run nitong Sabado, June 21 sa CDC Parade Grounds, Clark, Pampanga. Sa temang Sama-sama sa Pag-asenso, aktibong nakibahagi ang mga magigiting na Grab drivers, consumers at iba pang stakeholders na siyang bumubuo sa lumalaking Grab community. So sama-sama means really participatory progress, right, for the province. And we really want to do this because at the end of the day, we are a platform with a lot of people relying on us, but also a lot of people relying on the livelihood that we provide, the service that we give. So very excited for them to also, get together in this different space. Dagdag ni CJ Laksikan, Vice President for Cities ng Grab Philippines, layunin ng Grab hindi lamang magbigay ng maayos na serbisyo, kundi tulungan ding ma-digitize ang mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs at bigyan ng mas maraming oportunidad ang kanilang mga driver partners. Ang Grab Super Takbo ay isa lamang umano sa mga inisyatiba ng Grab PH para itaguyod ang inclusive growth mula sa delivery riders, transport partners, merchants, hanggang sa consumers. We really look forward to have more interactions in our community that drives progress. Very excited to actually be more for actually many Filipinos in the country. Bilang bahagi ng pagpapalawak ng kanilang suporta sa komunidad, nagkaroon din ng Merchants Village, tampok ng iba't ibang food and refreshments mula sa mga local at homegrown brands ng probinsya. Samantala, nakakwentuhan namin ang mga nanalo sa 21-kilometer race na sina Dico J para sa male category at si Jennifer Uy naman para sa female category. Masusi raw silang naghanda bago pa man sumapit ang event. Napakaganda na impluwensya yung riding at pag-exercise sa buhay ng tao dahil you feel good tapos talagang physically fit at saka yung mind mo talagang nagiging mas productive. I've been running ultramarathon, mga 100K. Awan ng Diyos na nanalo tayo doon. Actually, 2 weeks ago, nag-21K rin ako para mag-condition. And then,
1 week before the race, nag-carbo load ako. And then, I also took gels before the race para hindi ako mabonk kasi alam ko mahirap yung ruta eh. Kung enjoy niyo yung running, just continue, enjoy the process. Always show up kahit mahirap. Bukod sa medalya at tropeyo, nakatanggap rin ang mga nanalo ng GrabPay wallet credits, gym membership subscriptions at Grab merchandise mula sa mga partner brands at sponsor ng Grab Philippines. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, sa kabila ng masamang panahon, naging makulay at masigla pa rin ang pagsayaw ng mga kabataang Apaliteños sa 181st Apong Iru Libad Festival 3rd Street Dance and Showdown Competition na sinagawa nitong Sabado at Linggo, June 21 at 22 sa Apalit, Pampanga. Ibinida ng mga kabataan ang kanilang husay sa sayawan, gayon din ang pagkamalikhain sa kanilang mga props at costumes sa sumasalamin sa kultura, tradisyon at sa hanap buhay ng mga Paliteño. 11 grupo mula sa barangay ng Sulipan, Kapalangan, Sukad, Sampaloc, Balukuk, Tabuyok, Kalantipe, Colgante, San Juan, San Vicente at Kansinala ang naglaban-laban para makamit ang titulo. Wagi bilang second runner-up ang Barangay Sukad, habang first runner-up naman ang Barangay Sampaloc. Hakot Award naman ang Barangay San Juan matapos itong tanghalin bilang Best in Street Dance, Festival King at overall champion ng 2025 Apong Iru Libad Festival Showdown Competition. Nakakuha ng Apong Iru plaque, cash prizes at certificates ng mga nanalo. Samantala, bago ang kompetisyon, nagtanghal din ang RT Santa Rita bilang official launch ng kantang Apong Iru na siya rin ginamit sa performances ng mga lumahok. Samantala, kung hanap mo ay stylish pero hindi masakit sa bulsa, i-check mo na ang Changi Modern Sedan A6. Saktong-sakto ito para sa mga bagets on the go o pamilya na gusto ng modernong sasakyan na maaasahan sa daily drive. May tech features na, tipid pa sa gas. Alamin ang ibang features ng Changi Modern Sedan A6 sa report na ito. Meron kami ngayon yung Changi A6 na 1.5 liter Elite Manual, yung aming sedan from Changi po. Yeah, kung naghahanap po kayo ng full-size sedan na offers all power, tapos good-looking na sasakyan, pwede po itong ating Changi A6. Since it's a sedan, 5-seater po siya. Ang engine po natin is 1.5 liters and manual transmission, tapos all power na po yung sasakyan. Malaking trunk space, and also maganda po yung niya sa loob, mga features po niya. So digital cluster, touchscreen monitor, tapos yung seats po natin is fabric pero meron po siyang orange trimmings. Tapos power steering na rin po siya, malamig yung aircon, tapos push start button po yung sasakyan. Whether gagamitin mo for daily use or let's say weekend car, so wala po siya, basta maganda po yung sasakyan. Yeah, right now, naka-promo po yung ating unit. It's 30K all-in down payment. Plus on top of that, meron siyang free 6 months amortization. So meaning mag-i-start pa po kayo maghulog on the 7th month. And on top of that also rin, meron po siyang binibigay na free Laos Group Cares 24/7 roadside assistance for 1 year. So free po yun na binibigay na. Kung gusto nyo po makita yung unit, it's available here at our showroom, Haima, Pampanga, located along Jose Abad Santos Highway in San Fernando, Pampanga po. Or you could visit our Facebook page, Haima, Pampanga, or you can call my number, 0918-854-2215. Pumasok na rin ang Pinoy Drag Excellence sa mundo ng Hollywood horror dahil bahagi na ng inaabangang sequel ng Megan 2.0 sina Miss Jade So at Hanyo.
mga kilalang personalidad mula sa Drag Race Philippines. Gaganap sila bilang mga upgraded AI-powered killer dolls sa pelikulang ipapalabas ng Universal Pictures. Panoorin ang report ni Danica Gino. Muling magbabalik sa big screen si Megan, pero this time may mga bago ng character at sorpresa. Proud na proud ang local drag community dahil 2 Pinoy drag performers ang bahagi ng hit sci-fi horror movie na Megan 2.0. Gaganap bilang upgraded na Megan at ang kanyang bagong kalaban na si Amelia, sina Miss Jade So at Chanyo na kapwa sumikat sa Drag Race Philippines. Si Miss Jade So o Jade Rian So in real life ay kilala sa kanyang first performances at pasabog na fashion sa Drag Race Philippines Season 2. Si Janyo naman ay isa ring standout drag artist na sumisikat ngayon sa TikTok. Sa Megan 2.0, ginampanan ni Miss Jade So at Janyo ang mga manikang buhay na pinagsanib ng futuristic AI technology. Isang matapang na role na nagbigay daan para maipakita ang kanilang talent, transformation at artistry. Sa tulong ng Universal Pictures, literal silang nag-transform bilang mga upgraded killer dolls. Ipinakita ng dalawa ang kanilang versatility at kakayahang makipagsabayan sa international production. Sa bawat kilos at expression, nabigyang buhay nila ang bagong yugto ng kwento ni Megan, isang tech-inspired horror na ngayon ay may Pinoy pride. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.